Good morning! Ito, nag-aalmusal na ang aming sosyal na pusa. Ito, kayo na dali. Hindi ako kumakain ng mga kanin or isda or kahit anong karne. Gusto niyan feeds. Sosyal si Parker, na? O, kumain ka na dali na. Papalitan ko pala itong bulaklak namin sa altar. Pwede ko kahapon sa baklaran. Hindi ko palang ilalagay. Tsaka nag-improvise lang ako ng base. Yung bote ng coke. Diba? Okay na yan kahit sabili pa. Kasi nang babasagin. Kaya okay na pa. Pesos lang yan. Ay, putulan ko kaya. Masyado mahal. Ayan, tapos na. Gusto lang nilagay. Ayan, second day ko nakakain ng tinapang Bicol, sausawan, kamatis, sibuyas na inubos na ni Mama. Tapos, inihaw na bangus. And, longganisa with ice cold coke. Sarap. Para Chard kain. Tsaka Sani pala, kain din. Magtampo ka bigla. Hindi ka niyaya. Ay, grabe. Busog na busog ako. Para akong bibitayin sa dami kong kinain. Pakainin ko muna tong mga pussycat. Ano? Gutom na kayo? Lalalala! Grabe! Ano yan? Gutom lang? Sobra lang sa gutom? Saglit! Dali! O, dyan muna kayo. Ay! Uy! Salbay! Kayo huwag kayo dyan sa plato kumain. Dito. Laban ko ulit kayo, ha. Yan, dyan. After kumain, ayan. O, sino nang gagawa niyan? Tawagin si Bantay. Bantay! Hugas na rito, Bantay! Hugas nga muna ako. Ay, gusto ko to. Kay Liam Neeson. Oh my gosh. Feb 26 pa. Ang daming palabas ngayon. And speaking of palabas, gusto ko manood ng Starting Over Again ni Tony tsaka ni Piolo. Baka mamaya mag-last mo show ako sa MOA kung tulog mo si Chris. Morning. Wala akong vlog kahapon. Wala akong masyado na vlog kasi bad trip ko sa asawa ko. Ito, papasok na yung anak ko nandun na sa baba, nanonood ng TV. And talaga almusal yun, yan yung mag-almusal. Ala, nilang kami. Ano ba yun?
Langgam na yung ano. Yung otap na bililitid. Malaki pati ng langgam mo. Ayun. Mamaya ka sa akin. Ayaw mag-almasal ng pag-umaga. Ayaw ko sa batang. Kahit magatas ayaw niya. Kainin mo muna yan. Para may laman yung tiyan mo. Ayan, kumakain mo na ABCD. Kung baby yan eh. Kainin mo na yung dalawa. Ayun, habang nanonood ka. Ito kami sa baba. Habang nag-aantay ng oras. Yung cartoon nito? Habang nag-aantay ng oras eh. Nanonood muna siya ng paborito niya cartoon. Pinakakain ko muna ng 2 mamot para man lang may laman yung tiyan. Hindi kasi ito pumasok kung lalaman yung tiyan. And hindi ko na rin siya pinaligo kasi bago natulog kagabi. Pinaliguan ko na siya. At di siya nag-nap kahapon eh. Kaya alas 7 pala tulog na siya. Kaya hindi na siya naligo. Ang lamig. Pagsipunin na naman. Prone pa naman ito sa sipon. Kala mo hindi nag-vitamin C. Na? Opo. Opo. Gusto mong gatas? Bibili akong gatas. Ito, Martin Black. Oo nga, dito ko natin friend. Bili lang ako ha. Sige. Bilang ko muna itong gatas. Kapit lang naman tindahan dito eh. Salamat. Ito. Maga pala akong nagising kanina. Or nagising ako ng alas 12. Or alauna yata yun. Or alauna ganun. Kasi hirap na hirap na ako bumalik sa pagtulog kasi nakaramdam ako ng ihi. Hirap na akong bumalik sa pagtulog. Eh, sakto si Ann, nag-upload na siya ng vlog niya. Ayun, nanood ako habang nagkakaantok ulit. Eh, siguro mga 3 AM na ako ulit na matulog eh. Tapos buti na lang nagising ako ulit sa alarm kasi pasok na nga itong si bebe ko eh. Ano ba ito? Wala naman. Basta naman. So, kaya may kumulis siya na itong gatas kasi talaga nag-aalmusal yung pag-almusal. Bilisan mo na malilit ka na iyo. Kala mo yung oras ha. Magkakape na rin ako nitong Great Taste White. Sarap to eh. Yes, ano. Yung kasi masyado mapagod. Kaya tama-tama rin. Kape na rin ako. Bilisara ko ng pandesal kaso ang haba na ng ano doon. Pila ng mga bumibili. Wala namang kakain din. Tama na muna sa akin itong kape. Ay, sarap. Nagugutom pala ako kagabi nung magising ako. Kaya tinamad na ako umakyat at maghanap ng pagkain. Tinulog ko na lang. Tapos ngayon, ewan ko nung oras na naman kami kakain. Wala sa oras ng pagkain namin. Kung kailan may isipan na kumain. Bilis na iho. Patayin ko yung TV na yan eh. Puro na naman kasi sa TV yung mata mo eh. Hindi na rin niya inubos oh. Konti-konti na lang, di pa inubos oh. Hindi naman nilalagyan ng sugar yan eh. Kasi matamis na itong kinain mong ano, mamon.
Inumin mo yan. Kunti na lang, di pa inubos, diba? Gusto mo. Taga-ubos. Huwag na naman tong pusa na to. Dito. Aray, Parker, aray ko, Excited? Ayun. Plato mo. Di ba naman inuubos eh. Gusto mo pa konti-konti lang. Pero mayat maya. Tama yan na. Inom ka na lang. Friday pala ngayon. Dapat magsisimba kami sa Costco. Eh mahirap sumakay pag pauwi na gantong oras ka pupunta. Mahirap sumakay sa LRT. Siksikan kasi mga mga pumapasok sa trabaho at school. Sabay na. Kaya Sunday na lang kami magsisimba doon. Tapos mamimili kami sa market. Kasi fresh na fresh ang mga gulay doon. Hanggang mumura pa. Tapos dami akong gagawin yan kasi may shipping ako. At kahapon, walang internet. Bandang hapon na naman dumating. Kahapon pa lang ko na-confirm yung mga bayad nito. Kaya, i-claim ko ngayon sa Cebuana at LBC. Tapos, magpapaship ako mamaya. Ayan. Nanonood ako ng Got to Believe sa iPad. Katapos ko lang din magsagot ng mga inquiries and mag-confirm ulit ng mga orders. Sorry, madilim dito kasi kailangan laging gabi ang settings. Ano to, me? Ano nga? Ginataang amapalaya. Yung katulad itong Bicol. Di Bicol Express yan. Kasi ito, pero sili na. Ano daw mga sila? Favorite mo, Sunny. Puro sili. Sarap ilagay dito sa pancit Bicol. Sarap. Tsaka na may sitaw. Kakain muna ako at ito si Ever! Pauwi na ako, kasama ko si Miray, ang aking bunsong kapatid na babae. Kinain lang sa bahay, kaya sumama. Laki niya, no? Compare sa akin, no? Kalaki yung babae. Kami sa may MOA. Layo na kasi nakikita lang sa may Mall of Asia. So, ano masasabi mo? Naway ng bata yung papa niyo. Sidecar lang nakakadaan sa tricycle. Hindi ka pwede bumili ng kotse kasi wala kang dadaanan. Baka lalo kang mapatagal pag bago ka makalabas dito gabi na. Hindi ka lang. Shop. Alam mo itong mga bata na to. Laging nasa gate namin. Lagi tumatambo. Nagwala tambay sa may gate namin. Parati sila nandiyan eh. And we're home! Kumusta, Parker? Parker? Wala pa yung anak ko. Sa school pa yata. Akit ko na to, Mek. Dito ka lang sa baba. Ew. And, yan. Dala kaming bayo. At galing ako sa palengke. Walang utaw. Bakit nakabukas ang ilaw? Ano ba yan? Marunong magsara ng ilaw. Nagigil nga pala ako ni Emmer ng Jollibee. Champ pa to. Ay, yung bago ng Jollibee ngayon, yung may bacon. Ooh. Cheesy bacon. Yan. Sarap. Meeting ko muna kaya. Thank you, Emmer. Bait-bait mo talaga. Next time ako babawi sa'yo. Mag-food trip tayo, ha?
Salamat. Ano to? Oh, may dala siya na itong ano. Ano ba to na? Invitation. Ako. Akala ko na ganap na yan ngayon sa school. Kaya nga, may invitation. Birthday niya. Kailan daw yan? Basahin mo nga kay mami. February 22. February 22. Ah, 20 pa lang ngayon eh. 21. Eh, bakit yung mga ano nandun sa school na birthday na? Bakit? Oo nga! Ano pa yung binigay sa'yo? Yun lang yun. Ito, tapos yung sabon. Binigyan sila ng sabon. Bakit daw kailangan binigyan ng sabon? Kasi parang may makaliko. Mukaligo. Maliligo ako sa school. We. May pang bathroom na doon eh, yung iian. Pero may... Makati. Ay. Bakit ito? Oo, kasi di ka pa naman maliligo. Mamaya gamitin mo pag maliligo ka na. How's school? No, better. Tinatanong mo maayos. Much better. Much better. May pingin ano? Ano? 20. Bakit 20? May pipili na sa school yung ano, yung stick na may ano. Ano may ano? Yung pinipili natin dati. Puro na naman bili ano? Yung hotdog, tapos fishball, tapos yung egg, yung quick-quick. Ay parang, ay may egg pala doon sa palengke. Nakalimutan ko dalhin. May pinis na. Pipili na. Hintay na lang si grandma. Wala na tayong pera, anak. Huwag ka masyadong 20 magastos. lang, 20 lang eh. Oh, nilalang mo yung 20? Grabe ka. Ayoko na, babalik ko na to. Pinopak na naman itong bata. Ay, halika nga rito. Ganyan ba yun pag hindi nasusunod? Hindi nga, di ba sabi ko may ano na, may dadalhin si grandma mo na, na egg? Para hindi ka nabibili. Gusto ko yung tulog-toto. Eh di tusukin na lang natin mamaya pagdating dito. Ayoko po, gusto ko stick. Oh, may stick dyan. Tusukin natin ang stick. Ikaw, mapapalo kita. Ayoko eh. Gusto ko na may ano eh. Ano to, Meg? Nasundo mo naglalaro? Oo, ayoko na to. Sabi na eh. Gusto ko na nga lang may hotdog eh. May hati-hati na masarap. Alam mo bang hindi TJ yon? Di ba sarap yon? Daddy, o, tinaw naman yung anak mo. Ayun eh. Anong nangyayari dito? Ha? Tayo lang mo kayang biskuit. Masarap? Apo. Bilisan mo na at matutulog ka. Kahapon hindi ka natulog, ha? Toothbrush muna ako. Sige. Pagkatapos ko na ito. Pahinga ko. Otap na binili ko ka hapon. Anong yung Wednesday sa Baklaran. Naawa naman ako doon sa lalaki. Habang kumakain ako sa Ano lalaki? titinda na ito. Lumapit siya, may binigay siyang parang card. Tapos, hi, good morning, I'm ganito, and I'm a breadwinner. Tapos, blah, blah, blah. Tapos yun. Bumili ako, nakakaawa naman. It's 100 lang naman, 5 balot. Sarap naman, na bebe? Sarap, sobra. Yummer. Okay. Kaso ang liit eh. Ayan. Ano? Okay na yan. Parang sa lulurog. Sa lulurog oh. Sarap. Uwi ka na? Ha? Uwi ka na ikaw? Oh, hi na kay daddy, dali. Hi, daddy. Dali na, hi na, daddy. Dali na. Dali na, sabi mo. Hello, Daddy. Dali na. Sabi ko kasi, hello, Daddy. Dali na. Punta ka dito bukas ha, mag-chat kayo ni daddy mo ha. Mag-skype kayo ha. Namimiss mo na si Daddy? Magaling ko ay pa dito. Oh, sige. Dali na. Dali. Para mag-chat kayo ni Bye-bye, Kuya Peter. Si Kuya Sunny pala nanonood din. Hi, Kuya Sunny. Dito si Kuya Peter. Dali. Uwi na ikaw? Oh, bye-bye. Kiss tayo, tita.
Bye-bye. Ingat. Kilala. Sarap. Iinis ako. Hindi ko makita talaga yung kontrata ni Froggy. So yun, natapos ko nang hanapin yung kontrata at di ko talaga nahanap. Di ko alam kung saan ko naisiksik or saan ko nang nailagay. Pero for sure wala yun dito kasi kung nandito yun, mahanap ko yun. Baka naman nadala ni Kamote sa sa opisina nila. Uy, wag mo gamitin YouTube ko. Mag-edit na ako ng vlog. Tapos, inamin ko lang tong aking chaanes. Plus, itong red ribbon Amoy mo mamon. to, baho. Okay. Tapos may lasa kasi siya. Pantanggal na pangontra sa medyo pait. Ayan, natutulog na kami. Good night. Good night na, baby. Good night. Lag na ako. Good night na.